Hi guys! Welcome back to my channel, and today's video, gagawa po ako ng Letche Flan. This is ang hirap magano, requested by Lovely, ang aking sister-in-law, dahil birthday ng aking pinakamamahal na pamangkin. So, si Elise, happy birthday my beautiful niece. At yes, gawin na natin to dahil ewan ko kanina pa ako nabubulol. Ayoko, baka parang umuurong yung dila ko. Kanina pa to talaga. So, umpisahan na natin ang dapat gawin dahil gabi na ito. Wait lang, set ko lang yung camera. Syempre, I have 2 bowls. Bago yan, meron akong eggs. As you can see, I have a lot of eggs here. Ay, matik na. Ay, yun lang. Yan, dahil kailangan ng more egg. Meron akong evap. Meron akong condensed. In case lang yan, kaya mukha lang siyang marami. Kasi in case na magkulang. So, why not? Meron akong reserva. So, set aside muna yan. Later na yan. Ang gagawin ko muna is separate the egg yolk and the white yolk. So, first thing first, kailangan malinis ang kamay mo. So, okay naman ang finger ko. Maliit lang talaga. So, yes. Mano-mano po ang paghiwalay ng itlog. Ganyan. Mano-mano. Dahil hindi tayo tamad. Charot. Para mas yes. 12 lang na egg. Dahil masyadong marami. So, set aside natin tong white egg. Pwede siyang pang scramble tomorrow sa almusal. So, set aside yan. At ito ang ating yellow yolks. So, ang gagawin ko dyan is stir ko muna siya hanggang madurog ang egg. Lalagay na tayo ng condense. Yes. Condense ng bayan. Dito sa aming lugar. Ewan ko saan galing to. Liberty. Ano naman sa Pilipinas nitong Liberty. So, kailangan natin simutin dahil mahal ang ingredient. Sayang. Stir muna natin. Kita mo yan? Stir lang ng stir. And yes. Kita nyo yan. Then, maglalagay tayo ng konting evap. At hindi masyadong matamis. So, lagyan natin ng vanilla extract. Wala. Yeah, tama na to. Sobrang natatamisan na ako. Ayoko na masyadong matamis. Set aside muna natin to.
Dahil tayo ay magtutunaw ng tawag dyan. Tayo ay magtutunaw ng asukal sa lanyera. And ayan yung tubig. Papakuluan ko lang siya habang nagtutunaw tayo ng asukal. Dalawa. Siyempre, kuha ka ng tong na pangkuha mo nito dahil mainit to later pag natunaw na ang sugar. Sugar. So, ganon. Kailangan ma-occupy niya lahat ng buong lanyera. Tag-2 mo na sila. So, ayan. Caramelize na siya. Medyo yung iba nababayaan ka pero yung iba naman okay. Everyday okay. Set aside ko lang siya para lumamig. Then, punta na ako sa pagsalin. And then, itong dalawa muna. Dahil tapos na siya. So, magsasalain natin siya habang nilalagay sa lanyera para walang buo-buo. Ayan ang gagawin natin. Kukuha ako gamit ito measuring cup. So, ayan. There you go. Ayan na siya. Ayan na sila. Nalagyan ko siya ng foil. Bakit? Nalagyan ko to ng foil para hindi matuluan yung ibabaw dahil pag natuluan siya magbabubbles siya. So malalagyan ng water. Ay, salsa. At pakulo na siya. Pakulo na yung water sa steamer. So, nalagay na natin ang mga litse. Like that. Dati kasi in-oven ko to. Nag-oven lang ako. Pero ngayon, nakakita ko sa Asian store ng lagayan ng pang-steamer. So, bakit hindi mag-invest sa mga bagay na pakinabang? Good for 3 lang talaga siya. 3 lanyera. And yes, tapos na. Ayan. So, papalamigin ko lang muna siya dyan. Tapos, pag medyo nag-cool down na siya, lalagay ko na siya sa ref. So, babalikan natin sila later. And then, tomorrow. Ganon. So, babalikan sila later. Okay? Ayan, dahil okay, ito na. Medyo kaya ko na siyang hawakan. At ilalagay din natin siya sa ref.
Medyo mainit pa nga eh. Pero ito lang. Lagay ko siya dyan. And then yung icing. Wow! Perfect! Look at that. Look at that!